Lola Kay ngayon. Dito kami ni Mrs. sa Tacorong. Bibili tayo ng prutas. Kaya naabutan tayo sa ulan. Dito yun tayo nakisilong. Lakas po yung ulan. Buti nga nabasa tikwa bakit? Sa dalata. Ay flashlight nabasa. Hindi pa ko ulit. Tanggalin ko. Lagay ko sa plastic. Magdiretso na lang tayo lakay. Kasi medyo matagal yung ulan. Baka magabihan tayo. Mahina pa naman yung ilaw ng motor natin. Dito na tayo sa bahay ko nga. Ate lakay, kasi niya po nakaawid tayo. Manam tayo pindanom na natudluan kami. Nabasa tibok ko. Hindi bakit ko ka nagsukate. Kanya ko, hindi nabasa yung damit ko. Kasi nakakuha ako kanina. Nakasilupin. Pantalon mo hindi nabasa. Paborito niyo yung kuwan. Madi nabasa ito yung short pan. Paborito niyo yung ang lansunis. Nagbili kami kanina ng durian lakay. Tagkuan. 40, tag 35 ang kilo. Ay, 40. Tag 40 ang kilo. Pero native ito na kuan siguro. Uyat daw. Ay puyat ata ay? Mm. Hindi ito Puyat. puyat. Hindi. Uyat. Yung bili mo ng dalawa, 55 lang bayad niya. Murang-murang mga prutas ngayon. Nagkuan na. Tag 20 na lang yung lansunis. Iwata naman tikwa ba ganito. Plates. Kutsara. Oh, tablespoon. Dito kasi ngayon dito sa amin dito sa Mindanao lakay, season ng prutas. Halos bagsak presyo na po. Mangan po. Mayroon pa man yun. Ginubos mo tayo yun. Wala ka mo. Nading ko lakay. Babay natin nga galan oh. Madim nga iyawatan. Itong lansunis matamis lakay. Kagukis mo. Ito yung maganda oh. Ito yung masarap. Surprise. Sabat. Ina makangalngal kayo pay. Makangalngal kayo pay. Surprise. Halos inal daw lakay nga dagliblibot iti ay may bangag nagabinta ng prutas. 50 pesos, makakain ka na. 50 pesos lang man nga akong lansunis. Kamanut-nutan nyo malang ata. Ina. Tangkan. Tangkan. Pengi isang papress mo. Wala, awak na daw ang certificate.
Ito ang certificate sang ano? MC Tole. Tanong tabi. Di makagaga. Di makagaga. Matagas. Di magaga, be. Hmm. Yummy. Regatiwan nga ipon na. Di pa. Ipa ano ko na yung kay ridiculous siya. Pinatangan ni ti kinapay na ni Inang. Tapos mga prutas. Tanalakamot ti prutas medyo ado ti ginatang tayo. Doon kami ramraman kami ngagbanbantay. Adya po. So hanggang tilanganan ti video tayon. Hanggang sa muli po. Inang!